Maya QR code tutorial. Ano-ano yung mga pwedeng gawin o paggamitan ng QR code dito sa Maya? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nandito ako sa Maya wallet ko. Sa pinakababa, meron ditong icon na parang nag-i-scan. I-tap ko lang yan. At right away, pwede ka nang mag-scan ng QR code. Ang isa sa pinaka-basic ay itapat mo lang yung camera doon sa QR code at i-enter na yung amount dito. Halimbawa, ito, itap lang ang pay at i-confirm lang, tap yung continue para makapag-proceed sa payment. Kung mapapansin nyo, parang GCash QR code to, pero kapag nakita nyo na may ganitong logo ng QRPH, ibig sabihin pwedeng gamitin ang Maya pambayad. Cancel ko lang tong transaction, QR ulit tayo. So, instead na mag-scan tayo ng QR code na katulad nito, hindi na yan yung gagawin natin. Instead, try natin mag-upload ng QR. Ibig sabihin nito, kapag may pinadala sa inyong QR code, pwedeng-pwede nyo yun i-upload dito sa Maya. Let's say, magpa-fund transfer kayo o may kailangan kayong pagpadalahan nga ng pera, tap nyo lang yun. At right away, andito na agad yung account number and yung account name na rin. I-enter nyo na lang yung amount dito na gusto nyo i-transfer. Yung purpose, halimbawa payment, tap ko yung continue para makapag-proceed sa pag-transfer. May transaction fee na 15 pesos. So yun yung dalawang purpose. Pwede kang magbayad gamit yung QR code. Pwede ka rin magpadala ng pera gamit din yung QR code. So dito sa upload, pwede rin naman yung show my QR. Ibig sabihin, ikaw naman yung makaka-receive ng perang padala. Imbis na ibigay mo yung phone number sa ibang tao, ito na lang i-send mo sa kanila. Halimbawa, i-share ko to. Pwede kong i-save sa phone ko, save to gallery, or i-send via Messenger, sa Skype, at marami pang iba. Halimbawa, napadala ko na, gumamit tayo ng ibang app, pwedeng GCash, pero try natin yung iba katulad ng sa PPI. Let's say, i-scan natin yung pinadalang QR code. Transfer via QR code tayo, allow. Pwede kong i-scan yung pinadalang QR code. Right away, andito na agad yung details, Maya. Or pwede ko rin naman siyang i-upload. Transfer QR code, upload QR code instead, allow ko to. At hanapin ko lang yung QR code na pinadala sa akin. Right away, meron ng transfer to na details dito. Andito na rin yung phone number, although naka-X lang yung iba, tinatago niya, but definitely na-recognize niya na Maya account ito at kung sino rin yung owner ng Maya account na yon. From here, pwede na magpadala, i-enter lang yung amount na gustong i-transfer, continue, at pwede na mag-proceed by tapping this confirm. So, yun yung purpose ng Maya QR. Pwede kang mag-scan, katulad nito. Or pwede ka rin mag-upload ng QR code or mag-create ng sarili mong QR code para nga naman pwede kang makareceive ng perang padala. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!